sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM, 99.9 FM, your full-time community radio. Sa bawat problema at pagsubok ng buhay, ikaw ba ay nababalisa at nawawalan ng pag-asa? Halina't tumutok at makinig sa Radyo Guagua 99.9 FM kasama ng Guagua Ministerial Fellowship Incorporated sa programang Sa Diyos ang May Pag-asa tuwing Lunes, 9 hanggang 10 ng umaga. Laging tandaan, sa bawat pagsubok at problema, sa Diyos may pag-asa. Okay, isang magandang umaga po sa bawat isa at purihin ng Diyos. Minsan pa nais po namin ibigay ang pagbati para po dito sa panibagong taon. Okay, tayo po ngayon ay nasa buwan ng January 2023 at minsan pa hindi pa huli. Happy New Year po Happy New Year. Sa bawat isa po. At alam po ninyo, huwag tayong malungkot, huwag tayong mangamba kahit January. Kasi kapag January, marami nang medyo nangangamba. Bakit? Kasi taxation period ito. Agad-agad. Tama, nag-iisip na ng bayarin. Pero tandaan natin, itabi muna natin yung mga isiping ganito. Mga kaisipan ganito. Ang isipin natin, bagong taon, bagong buwan, bagong pag-asa. Okay, bagong pag-asa. Pag-asa, Bagong mga biyaya at pagpapala na Amen. ipagkakaloob sa atin ng Panginoon. Hallelujah. Okay, lalo na po dun sa ating mga early bird, good morning po sa bawat isa. Yes, At po. ngayon po, siyempre babati itong ating mga pastor na kasama ngayong umaga. Sige po, kayo na ang Magandang umaga po sa lahat ng ating mga viewers. Yes. Luzon, Visayas, Mindanao, Wow. at sa bahagi pa ng mundo na tayo ay live. Naway pagpalain kayo ng Panginoon hanggang matapos po ang gawain ito.
At God bless you po. Wag po keep watching. Huwag po nyo kaming iiwanan at tapusin po natin kung ano ang binibigay ni Lord na pag-asa ngayong umagang ito. Good morning po sa lahat. Pastor Jim, sige po. Yes po. Good morning po sa inyo lahat. Pastor Jim po from Grace Life Forest City Church. Siyempre po. Good morning po sa mga nanonood sa atin live at saka sa mga nakikinig sa atin sa Radyo Guagua 99.9 FM. #tulong-tulong tayo. Amen. Napakaganda po. Samahan niyo po kami hanggang mamaya because ang taon na ito ay taon po ng panibagong pasimula. Po. Amen. So napakaganda po para mabigyan po tayo ng konting linaw po din kung paano natin pasimulan itong taon na to ng punong-puno ng pag-asa sa Diyos. Okay. Tama po yun. Tayo po ay nasa Radio Guagua. Sa Diyos may pag-asa. #tulong-tulong tayo. At alam po ninyo, napakaganda nitong ating tema na pag-uusapan. Pastor. Yes po. Yes. Panibagong taon, panibagong buwan, panibagong kaisipan. Actually, amen, kasama ito sa tema natin, New Life. At ngayon na may new mindset. Yes. Amen. Okay. Praise the Lord. Hallelujah. So, bago yun, simulan tayo sa panalangin ng seniority first, siyempre. Amen. Sir, manalangin tayo. Sige. Heavenly Father, salamat po sa napakagandang araw na ginawa ninyo sa amin. Salamat po sa buhay. Salamat po sa kalakasan. Salamat po sa hininga na ikaw ang aming nagbibigay maintenance sa buong maghapon. We acknowledge your goodness sa bawat isa po sa amin. Yes. Oh, Panginoon, aming amang nasa langit, napakabuti mo. Panginoon, salamat sa mga biyaya binibigay niyo sa amin, sa aming pamilya. Pinagpapala mo kami, maging ang ministry, maging Panginoon ang aming pong munisipyo ng Guagua, at ang bawat isa at ang bawat tao dito sa daigdig, Panginoon, ay ikaw po ang Diyos na nagkakaloob. Kinikilala namin kayo ang Diyos na humahawak ng aming mga buhay. Ikaw ang pinakamakapangyarihan at Panginoon, higit sa lahat, kontrolado mo ang galaw ng mundo dahil nasa kamay mo ang buhay namin, Panginoon. Maraming salamat po. At o Diyos, sa aming pong pagsisimula sa taong ito, maging sa aming pong programa sa araw na ito, ikaw ang aming nilalapitan at pinagkakatiwalaan. Ikaw po ang aming pong sinasanggunihan. Pagpalain niyo po ang bawat segundo ng programang ito. Tulungan kami ng iyong banal na Espiritu na ibigay, Panginoon, ang nararapat. Yung nagbibigay inspirasyon, nagbibigay, Panginoon, ng kalakasan, nagbibigay ng pananampalataya, nagbibigay ng pag-asa. Panginoon, iniiwanan ko po sa iyong banal na Espiritu na lalabi pang oras. Maging ang aming mga watchers, wag lang po nilang sin, kundi, Panginoon, tapusin ang programa na ito. Salamat po, Ama, at sa iyo po ang lahat ng papuri, yung mataas na pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, alam po ninyo na narinig ko yung sinabi ni Pastor na inspirasyon. Yes. Alam po ba ninyo na napakagandang maging inspirasyon ng mga salita ng Panginoon? Amen. Actually, hindi lang po yun obligasyon, bagkus dapat pong gawin ng bawat isa, kagaya ng sinabi ng Panginoon sa Matthew 6:33, that if we seek first His kingdom, sa kingdom ng Panginoon, kasama po yung kanyang mga salita. And His righteousness, at ipamuhay yung mga salita. At ang sabi ni Lord, all these things shall be added unto us. Amen. Sa lahat, Hallelujah. kapag inuna natin, ang Panginoon. At sabi rin ni Lord, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ng tao, bagkus sa mga salita rin naman na namumutawi o nanggagaling mismo sa bibig ng Diyos. Kaya, alam po ninyo, makinig kayo. At wag nating ma-miss nawa itong salita ng Diyos na ibibigay sa atin ni Pastor Jim sa umagang ito. Sige po. Yes po. Muli po, good morning po sa inyo lahat. Napakaganda po ng pagkakataon na meron po tayo. Bagong panimula, amen. Maganda pong pasimulan yung isang buong linggo na sa Diyos tayo umaasa. Yes. Sa Diyos tayo nakatingin. Ang lahat ng mga nagkaroon ng New Year's resolution,
siyempre, ang dalangin po nila, sigurado, matutupad po nila yan, magagawa po nila yan. So, tayo po nagpapasalamat dahil pwede rin po tayong maging kabahagi ng ating talakayan sa oras po ito. Pwede kayong mag-text or tumawag po sa mga numbers na nandyan po sa inyong screen at para kayo po ay makapag-comment din. At pwede nyo rin po itong i-share, pwede nyo rin pong i-forward po ito sa inyong mga kaibigan, mga kamag-anakan para ang pag-uusapan po natin ngayon, mas marami po yung makakakita at makakarinig. Amen. By this time, gusto lang natin palawigin pa ng konti about new mindset. Siyempre, kapag new mindset yung pinag-uusapan natin, dapat lawigin na po natin. Katulad ng napag-usapan natin kanina sa mayor's office, dapat pag nangarap ka, malaki na. But before that, bago ka mangarap, siyempre napakaganda na malinaw yung kaisipan mo. Na umupo ka muna, nag-pray ka muna, and then pasimulan yung pangangarap na may maliwanag at malinis na kaisipan para sa ganun madali, maganda ang kahinatnan po ng ating mga planuhin sa buhay. Amen. New mindset, new year, resolution, new mindset, new beginning. Siguro lahat natin, lahat ng mga pinag-uusapan about bago ngayon, consider naman natin new mindset. But before yung lahat ng ating mga paplanuhin, siguro i-consider din po natin bakit kailangan mindset yung kailangan baguhin, bakit kailangan siguro isama na natin dito yung puso, bakit kailangan puso ang kailangan baguhin. Now, let me read po dito po sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Ganito po yung sinasabi sa Today Popular Translation. Now, if anyone is enfolded into Christ, he has become an entirely new person. All that is related to the older has vanished. Ito po yung sinasabi, behold, everything is fresh and new. Sabihin po natin sa comment section natin, ilagay nyo po dyan, i-comment nyo po, everything is fresh and new. Yan, ilagay nyo po dyan. And sabi po, yung unang salita na gusto ko pong idala, siguro mapagbulay-bulaya sa oras na to, if anyone is enfolded, the word enfolded is yung, alam niyo po yung envelope. Di ba po yung envelope, kapag meron ka pong inilalagay, isinisilid na mga gamit, sinusuksok mo sa envelope. Sila na mga nakipag-isa or na kay Kristo, sila po'y nandun sa loob. Po, yung buhay mo na kay Kristo ay nakapasakop sa kalooban at kagustuhan ng Lord. Sabi po dito, He has become an entirely new person, new species, bagong nilalang. Yeah. Kasi kung titingnan po natin, actually yung scripture verse po na to, sa aking konting pag-aaral po, nung mapansin ko po ito, yung new person dito, hindi yung mukha Hindi po yung physical na katawan Aba? And dati yung tao, sutil, suwail sa Diyos, napalitan na yun nung makapag-isa kay Kristo, napalitan na yung, dati ang alam po nila, kapag ka nagkasakit ka, ang sinasabi, pinapalo ka ni Lord, pinaparusahan ka ni Lord, and then bigla silang magpipray, sabi, Lord, alisin mo itong karamdaman nito. Diba po? Meron ka pang marinig na binigay sa'yo ng Lord yung karamdaman na yan, bakit ka na-bankrupt yan, tinuturuan ka ng Lord. Actually, ang Bible po, napakalinaw yung gawa ng tao, siya yung makakapagpahamak sa kanya, hindi ang Diyos. Hindi gumawa ng sitwasyon ng Diyos para may pahamak ang kanyang tao o ang kanyang nilalang. So, ibig sabihin, sila na mga nakipag-isa kay Kristo na dating hindi tama yung pananaw nila sa Diyos, ay nabago na, na-reconcile na, nagkaroon ng bagong kaisipan na walang ibang iniisip kung hindi si Lord na biniyayaan ka ng Lord, hindi ka parurusahan dahil sa mga nagawa mong kasalanan, hindi ka parurusahan dahil sa kapalpakan na nagawa mo. Nangyayari po yung parusa or mga kapalpakan, bunga ng mga nagawa nating hindi akma sa kalooban ng Lord. Opo? Pero kung magmula sa Diyos yung karamdaman or sakit, magmula sa Diyos yung anumang problema, pagkatapos magpipray ka, Lord, alisin mo to. Parang, parang out of, galing sa Diyos and then ipagpipray mo, alisin ng Diyos. Di ba pa parang
ano po siya, hindi po siya akma, improper po siya. Kaya nga po ang kagandahan po dito, kung alam natin dati na si Lord namamarusa, nag-i-inflict ng sakit, ngayon nabago na yung kaisipan na yon. Amen. Kaya nga yung new mindset na alam mo, God is gracious, Amen. God is love, God is kind, God is patience, God is good, sa ating mga kapalpakan, doon pumapasok yung biyaya ng Diyos, doon pumapasok yung love ng Lord sa atin. Amen. Ano po, kaya nga ang kagandahan po nito, napakaiinam po na bawat isa na alam natin na nakapag-isa kay Kristo, nakapasakop sa kalooban ng Lord. Yung envelope mo nga po, yung sinasabi ko kanina, na wala siyang ibang inaasahan kung hindi ang tulong ng Diyos. Ngayon ba, ibig sabihin, wala na tayong gagawin para tayo'y mapagpala. Hindi po yung ibig natin sabihin. Ang ibig po natin sabihin, sila mga nakapag-isa kay Kristo, bago na lang kanilang kaisipan sa Diyos. Dahil hindi nila sasabihin na ang Diyos, pag nagkamali ka, papaluin ka. Alam niyo po yung kasabihan na, ito madalas ko pong naririnig din po ito, dahil nababanggit ko na rin po, if you do good, you get good. If you do bad, you get beat. Alam niyo po yung, pag gumawa ka ng aani ka ng tama. Sa proseso po, no? But gumawa ka ng mali, mapapalo ka. Sa larangan po ng pag-ibig na meron tayo sa Diyos ng mga nakipag-isa kay Kristo, isabi po ito pong magandang paalala na ang Diyos, sa gaano mang kadami po yung kapalpakan natin, hindi niya po yun tinitingin sa atin bilang mga offenses. Because once and for all, si Kristo'y namatay para sa ating kasalanan. Amen. Upang bayaran yung kasalanan natin. Sabi pa po dito, all that is related to the older has vanished. Related to the older, yun po yung hindi natin pagkilala sa Diyos, hindi tayo tumitingin sa Diyos, walang naghahanap sa Diyos. Yung sinasabi sa Romans, ano po, walang isa man tumingin sa Diyos, walang isa man naghanap sa Diyos. Kaya nga, yun nawala na. Nung makipag-isa tayo kay Kristo, kaya nga, kahit hindi mo sabihin na magbabasa siya ng salita ng Diyos, nakakapagbasa siya ng salita ng Diyos because the Holy Spirit teaches us para magbasa ng banal na salita ng Diyos, para manalangin. Hindi tayo tuturuan ng Diyos para maging tamad, magbasa ng salita at hindi manalangin. Ano po? Ang Diyos, ang banal na Espiritu mismo magtuturo. Sabi po dito, this would include our old identity. Ano po yung old identity po natin? Ito po yung mga tinatangkilik ng mga maraming tao, kahit tayo po na mga galing po sa ating pinagmulan po na paniniwala na kapag tayo po'y makasalanan, hindi dadalo yung blessing natin. Yung old identity natin na tama lang sa'yo na maparusahan ka kasi makasalanan ka. Ano po? Ito po yung maganda po na makita natin, yung finished work of Christ sa krus ng Kalbaryo, lahat ng ating mga punishment, lahat ng ating mga shame, lahat ng ating mga sumpa, lahat po ito binitbit po ng ating Panginoong Yesus. That's why, our life in Christ now, meron pong power. Ang buhay natin ngayon kay Kristo ay meron po siyang Holy Spirit. Ang buhay natin kay Kristo ngayon, meron po siyang salvation. Ibig sabihin, lahat po ng mga nais po natin gawin para kay Kristo ay makapagbibigay ng kapurihan sa ating Diyos. Not our religions, but our intimacy, our relationship with the Lord. And dito po, siguro makikita rin po natin our old relationship with the world and our old mindsets, mapapalitan po na ito ng bago. Marirefurbish na po ito. We are made completely new by our union with Christ. Ibig sabihin, nung nasa atin na yung banal na Espiritu, binabago tayo ng Diyos araw-araw. Di ba po may kantang ganun? Binabago mo ako araw-araw. Lahat po yan, binabago tayo ng Diyos. And then sabi pa po dito, behold, everything is fresh and new. Amen? So, ibig sabihin, ikaw na kay Kristo, meron kang fresh mind, meron kang fresh heart. Kasi ang Diyos mismo ang nagpapabago. Kapag ang Diyos nagbago, kumpleto po yan. Hindi po siya installment. Pag binago ka ng Diyos, hindi siya, may kulang pa dito. Di ba po? Pag ang Diyos nagbago, package deal na po yan. Amen. True and true sa buhay natin, mapapansin natin pagka ang Diyos binago tayo. Kaya nga po, masidetrack lang ako sa isang verse na to. You will know the truth and the truth will set you free. So, ang alam lang po natin is nakilala natin yung truth.
Pero ang truth, dapat din po nating makita na nagse-set free po siya. Amen. Even our old nature, even our old self, yan po siniset free po ng Lord yan. Yung negative mindset, yung old mindset, yan po binabago ng Diyos sa atin. Inulit ko po yung word kanina, package deal yan pagka binago ng Lord. Halimbawa lang po ito sa pagkain. Di ba po, pagkakakain po tayo, hindi naman po yung kakainin mo lang iskanin. Ba, syempre, hindi pwede yun. Dapat po may ulam. Ulam. So, ibig sabihin, package deal po yun. May ulam, may kanin, may tubig. Para kumpleto yung busog. Ano po? Si Lord, kapag gumawa siya sa atin, talagang busog mats ka. Thank you, Lord. Thank you. Ganun po si Lord kapag gumawa siya, hindi siya kulang, hindi siya palpak, hindi siya sablay. Hindi rin siya installment. Ibig sabihin, pag si Lord gumawa, kumilos, perfect. Even the finished work of Christ sa cross of Calvary, perfect po yun. Hindi na po natin pwedeng dagdagan. So, pagpapatuloy po natin, sabi po dito, behold, a new order has come. Ang ganda po nun, ano? A new order has come. Kung mapapansin po natin, ang kagandahan po ng salita ng Lord ay palagi pa pong magpapalawig sa ating pananampalataya. Amen. So, babalikan po natin yan mamaya. Ano po? Sabi po dito sa verse 18, basahin ko po, and God has made all things new and reconciled us to Himself. Amen. Ano po? Yung mismong salita ng Diyos nagpapatunay, God made all things new. Yes. Even our hearts, our minds. Kaya nga po, excuse me po sa mga manonood, pwede po akong sabihin na parang napaka-drastic or dogmatic naman po yung mga word ko. Only those who are in Christ, Amen. sila po yung malayang mag-isip. Amen. In Christ. Yes. So, yun po, yung word na in Christ. Christ. Sila po yung malayang mag-isip, magandang magplano. Amen? Amen. Sabi pa po dito, sa kanila ng mga nakipag-isa kay Kristo, ano po? Sabi po dito, and given us the ministry of reconciling others to God. Wow, ang ganda po nun. Na bago yung mindset natin, gagamitin pa tayo ng Lord para i-reconcile natin yung ibang tao sa Diyos. Na ang Diyos mabuti, ang Diyos mabait, ang Diyos mapagmahal, ang Diyos nagpapatawad, ang Diyos nagpapagaling. Ito po yung pwede nating maikwento about the goodness of God sa buhay natin. Kaya yung mindset natin na nabago, makapagpabago ng mindset pa ng iba na hostile din yung kaisipan dati, na yung kanilang kaisipan dati rin ay namamarusa ang Diyos, namamalo ang Diyos. In other ways po, makikita natin kahit sa Bible, kung pamamalo lang po at saka pamamarusa yung sinasabi ng Scripture, nasa konteksto naman po yun. Ano po? Hindi ibig sabihin, walang word na gato. Meron pong word na gano'n, kaya lang in the right context po, kung mapapansin po natin. Tuloy po natin, verse 19. In other words, it was through the anointed one that God has or was shepherding the world, not even keeping record of their transgression. Ayun po yan. Si Lord hindi siya na nandyan para bantayan ka sa iyong kasalanan eh. Sabi niya po dito, not keeping records of their transgression. Hindi nandyan ang Diyos para magbilang ng mga maraming or mag-count ng mga maraming kasalanan natin, and then pagka dumami na, 12 na, 10 na, i-inflict ka na ng Lord ng mga karamdaman or mga punishment or judgment sa buhay natin. Sabi niya dito, not even keeping records of their transgression. I mean, God is a true God, and ito po yung sinasabi, hindi po siya nagbabago doon. Sabi pa po dito, tuloy natin, and He has entrusted to us the ministry of opening the door of reconciliation to God. Last 2 verse. We are ambassadors of the anointed one who carry the message of Christ to the world. Na merong bagong mindset, na merong bagong puso, na merong bagong pananaw sa Diyos. Tayo po'y ambassador ngayon ng Diyos, representante ng Diyos. Wow. As to us, parang nangungusap ang Diyos, eto si Lord eto si God Yan po, tayo po yung mga representante, ipinipresent po natin si Lord ng tama sa tao. So, eto po yung last 2 verse po, na sinasabi, ang sabi pa po dito, God were tenderly pleading with them directly through our lips
So we tenderly plead with you on Christ's behalf, turn back to God and be reconciled to Him. Yun po yung sinasabi po yung salita ng Lord. The older has gone and the new has come. Yes. Ano po? And then last, for God made the only one who did not know his sin to become sin for us, so that we might become the righteousness of God through our union with Him. Yun po yung maganda na, Pastor. In Christ, with union with Him. Kaya nga po, with union with Him in Christ, sila po yung mga may new mindset. Aba, praise the Lord. New mindset. New mindset. Kung babalikan lang po natin yan, ano? New Sila mindset. na mga na kay Kristo, with Christ naman, ano po, sila po yung may new mindset. Ibig sabihin po, sila po na mga na kay Kristo, sila po na yung nakakaalam ngayon na ang Diyos maibigin, mapagpatawad, Yes. nagpapagaling, nanggagamot, in everything. God is patient. Amen? Amen. So, last verse na lang po. Tunghayin po natin dito po sa Romans chapter, ito po, typical, alam po natin ito, no? Romans chapter 12, 12. verse 1 hanggang verse 3. Try lang po natin to. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, Yes. at pinag-uusapan po natin ngayon, new mindset, ano po? Because new beginning, ngayon 2023, hindi lang basta positive mindset or positive thinking. We have. New mindset We need to na have a na kay new Kristo. mindset. Sabi po dito, Yes. ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. At mag-post lang ako ng konti doon. Yung word na kalugod-lugod po doon, imposible kang maging kalugod-lugod sa Diyos Cool. na yung mind mo is hostile. Yes. Naku. Kung taliwas at makabakleya po, ne po. Imposible kang maging kalugod-lugod kayong Diyos nung isipan mo yung Diyos. Ne po, salbayang Diyos. Berdugo yung Diyos. Ne po. Ang sabi pa po dito, Mapamaruso yan Diyos. mapamaruso yung Diyos. Ito ang karapat-dapat, ano po, na pagsamba ninyo sa Diyos. O yun po pala yung maging karapat-dapat na Worship. pagsamba sa Diyos. Yes, that's Yung worship. meron ka pong kaisipan na, po, kalugod-lugod sa Diyos, yung mindset mo na ang Diyos mabait. Kaya nga every Sunday siguro meron tayong mga Thanksgiving celebration sa mga yung kwento mo na mabuti ang Diyos sa buhay natin. Testimony, no? Yung testimony time. Testimony, goodness of God. Goodness of God, faithfulness ng Lord, kindness ng Lord. Hallelujah. God is beautiful and awesome sa lahat ng pagkakataon sa buhay natin. And last two verse, sabi po dito, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Ano po yung gustong sabihin po ni Apostol Pablo sa mga sinulatan niya po sa Roma? Di ba po sinabi po dito, huwag kayong makiayon. Ang sanlibutan kasi, kapag ka gumawa ka ng tama, mapagpapala ka. Parang ito po yung naririnig ko sa mga naunang mga pastor. Scratch my back and I will scratch yours. Pag gumawa ka ng tama, gagatian ka ng tama. Hindi ko po pinawawalang bahala po yun. Maganda po yun. Pero hindi po ganun po kumilos at gumawa si Lord eh. When it comes po sa salitang ito na sinasabing huwag tayong makiayon sa sanlibutan. Ang pamamaraan ng Diyos, dahil sa biyaya ng Diyos, kaya ka tumanggap. Dahil sa biyaya ng Diyos, kaya ka pinatawad. Dahil sa biyaya ng Diyos, kaya ikaw ay naging matuwid. Dahil sa biyaya ng Diyos, ngayon, ikay nakakalapit sa trono ng kanyang biyaya. Amen. Not because of our performance, but because of the kindness and mercy of God sa buhay natin. So, ibig sabihin, ang kaisipan ng sanlibutan ay gumawa ka ng maraming tama para ikaw ay mabless. Ang kaisipan ng Diyos, you are blessed, kaya ka gumagawa ng kabutihan. Amen. Baligtad. Baligtad po siya. No? It's always po, Pastor. Di ba po, baligtad si Lord. Sabi niya, gusto mong mabless? Gusto mong magkaroon ng buhay? Iwala mo yung buhay mo. Amen. So, parang ganun lang po na Ganun, sitwasyon sa buhay natin. It's always parang paradox siya, baligtad. Na po. And sabi pa po dito, sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip. Yun po yung sinasabi po natin kanina. New mindset ay sa mga nakipag-isa kay Kristo. Kahit sabihin, mag-seminar ka pa ng buong isang linggo ng baguhin mo yung kaisipan mo, positive thinking, kapag ka hindi nagkaroon ng relasyon sa ating Panginoong Yesus, ito yung sinasabi, ang Diyos ang nagpapabago ng kaisipan ng tao. Even the hearts of king,
The Bible says, Yes. kayang i-direct yan ng Lord. Yes. Only God can direct and put into place yung kaisipan at puso ng tao. Sabi pa po dito, sa kanyang kalooban, maunawan ninyo ang kalooban ng Diyos. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti. Ito na po yun, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Kaya nga, ang sarap nga po, nagagawa yung magandang pagpaplano kasi meron kang magandang mindset. So, ibig sabihin, nagagawa ang kalooban ng Diyos kasi binago ng Diyos ang ating kaisipan, ang ating mga puso. In verse 3, sabi po dito, dahil sa kagandang loob ng Diyos sa atin, sinasabi ko sa bawat isa sa inyo, huwag ninyong pahalagaan ang inyong sarili ng higit sa nararapat. Sa halip, pakaisipin ninyong mabuti ang tunay ninyong katayuan ayon sa sukat ng pananampalatayang ipinagkaloob ng Diyos sa bawat isa sa inyo. Salamat sa Lord, ang Diyos ang nagbigay ng pananampalataya sa atin. Hindi natin siya nakuha dahil, nakita natin, gumaling siya, nagkaroon ako ng pananampalataya. Hindi po. Ang Diyos ang nagbigay sa atin ng pananampalataya sa mga buhay natin kung bakit tayo ngayon ay nakakalapit sa Diyos. God has given us a measure of faith. So, ibig sabihin, lahat ng kumilala sa ating Panginoong Hesus, anuman po yan, pastor, bishop, ordinaryong miyembro o worker sa church, lahat binigyan ng pananampalataya ng Diyos yan. Pero sa atin, how to view or paano natin gamitin yung pananampalatayang ibinigay sa atin ng Lord. Balikan ko lang po yung verse kanina po, yung salita ng Lord, new mindset ay sa mga taong nakipag-isa kay Kristo. The older has gone and the new has become vanished or wala na. So, ibig sabihin, sa mga na kay Kristo po, wala pong religion na pwede nating masabing, ito lang dapat, ito lang dapat, dito lang dapat. Hindi po. Sa mga nakipag-isa kay Kristo, ay isa ng bagong nilalang. Ang kanilang kaisipan, hindi na hostile, hindi na pasaway sa Diyos, kung hindi sumusunod at nagiging kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Amen. Kaya, yun po siguro ang pwede nating may consider ngayon pong bagong taon na to, yung mindset, nakapaloob po dito po yung humble heart natin. Nagpapakumbaba ka na ipasakop mo yung sarili mo sa Diyos sa kanyang kagustuhan at plano para magawa natin yung kalooban ng Lord. And then, napaka-importante din po yung sound mind. Yung sound mind, alam mo na ang Diyos na bumubuhay ng mga patay ay siyang magkakalinga sa atin. Maging yung ating mga pananampalataya, kaya niya po itong palaguin. Kaya niya po itong iangat, pasaganain sa ating mga buhay. That's why, kapag ka nagpipray tayo na, Lord, palakihin mo yung aking pananampalataya. Anong sabi po ng ating Panginoong Yesus? Kahit malatiya mo na, kabutil yang mustasa yan. Sabi mo kayong bagay ngayon na lumipat yun. Yeah po. So, ibig sabihin, lahat tayo, God has given a measure of faith. Let us use it. Amen? Amen. Let us consider that our God can, pwede niya po itong inoris, kaya niya po itong palaguin sa bawat naniniwala at nagtiwala sa Diyos. Ang pagkikipag-isa kay Kristo ay meron pong isang bagong mindset. Good morning po sa inyo lahat. Okay, bago po tayo dumako sa ating paawit, nais kong itong mga early bird natin. Magbabanggit lang po ako ng mga ilan muna. Si Ate Grace, kumusta? Good morning po. Si Kuya Louie, Ate Carol, si Mrs. Yes po. Good morning. Good Sir morning. Risa Good morning po. Castro. At syempre po, lahat po ng mga suki namin tuwing Lunes. Yun. Sterner Lilayog, Ang dami po yan. Lerma Asuncion at ang kabuuan ng kanilang mga pamilya. Nakatutok yan sa atin At ngayon po, sige, magpaawit po tayo ng isang awit. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response. Okay, at tayo po ay nagbabalik sa ating programang Sa Diyos May Pag-asa at hashtag tulong-tulong tayo. Ngayon po, magbibigay po tayo ng mga ilang talakayan pa upang mapalawig natin itong ating tinatalakay patungkol po sa pagbabago ng kaisipan. Dito sa New Beginning na ating tema ay isa sa mga pangunahing tinatalakay natin ngayon ay yung new mindset. Gaano ba ito kahalaga? Ano ba ang epekto? Diba?
nakaraan na, yung 2022. Eh doon sa 2022, napakarami, inabot. So, bago magtapos ang taon, may mga pagsubok, binagyo ka ng mga pagsubok, Yes. mga problema, sa Meron. pamilya, sa personal, sa mga anak mo. Kaano ba kalaki ang may tutulong ng panibagong pagbabago ng kaisipan sa pagsalubong mo ngayong 2023? Pastor, sige Pastor, paano po? Of course, ako ay nag-agree sa iyo, Pastor, na 2022 may mga pagsubok tayong dumaan at yung mga pagsubok na yon ay nagkaroon tayo ng mind na kung saan nag-a-analyze tayo for the year 2022. What happened to my life? What Okay. happened to my family? What happened to my ministry? So, yung mindset mo ngayon, na kung i-consider mo itong sinabi ko na i-analyze mo what happened for the year 2022, bakit walang changes yata? Parang yung aking pangarap noong 2022, parang hindi ko naabot. I want this thing for the year 2022. Pero parang Hindi nangyari. Posible nangyari yung iba, pero totally parang bitin. Kulang. Parang I want more sa aking programa for the year 2022. Eh ngayon, in the beginning, ngayong 2023, after searching your heart, baka posible wala ka kay Lord. Kailangan pala, bago ka mag-isip at magplano sa panibagong taong ito, isipin mo munang i-check pangunahin ng puso, sabi ni in Christ. Tama, oo. Kailangan niya. Bakit, Pastor? Dapat, importante kasi, baka ikaw ay nagkukulang na sa Panginoon. Ang importante sa buhay kasi ng tao, kailangan kasama mo ang Diyos. Paano mo magiging kasama ang Diyos? Abay, kailangan, mga brother o mga kaibigan, you have to accept Jesus Christ as Lord and Savior. Bakit? Mahal ka ng Diyos. Dapat kilalahan natin na tayo ay nagkakamali, nagkakasala. At sabi ng Bible, lahat ay nagkasala. Ang Lord naman mapagpatawad. Kung tayo hihingi ng tawad sa Kanya, patatawarin tayo. At tatanggapin natin siya ngayon bilang Lord and Savior ng buhay natin. Para sa ganon, magkakaroon tayong tinatawag na reconciliation, magkakaroon tayong kasama sa buhay natin, lalo na ngayon, 2023, pagkasama mo ngayon ang Diyos, magkakaroon ng mindset because if you accept Christ as Lord, the Holy Spirit ay maninirahan sa atin at ang Holy Spirit Bibigyan ka ng bagong siya mindset. magre-remind, siya magtuturo, siya ang magbibigay conviction, kagaya na narinig natin kanina, na kung saan, pag sa iyo ang Holy Spirit, i-guide tayo, tutulungan tayo. John chapter 16, siya ang binigay ni Lord para siya magtuturo. Sabi niya, He will teach you everything. Yes. John chapter 16. Ngayon, kung hindi mo pa tinanggap si Jesus Christ, yung Holy Spirit niya, wala sa iyo. Kaya kailangan for the year 2023, ang mindset natin, kailangan ipasukin natin si Lord, mag-humble tayo, tanggapin natin siya, dahil siya lang makakatulong sa atin. Why? We can do nothing without Jesus Christ. Walang mangyayari. Kahit mangangarap ka ng mangarap kung walang Kristo sa buhay mo. Yes, that's right. Ay, naku, walang So, mangyayari nakuha sa- ko ang punto ni Pastor. Sa pagpapasimula pala nitong panibagong taong 23. ito, 2023, kailangan mauna kang magpasimula sa Diyos. Amen. Sa Diyos. Ganda po na. Maganda rin po yung niya kanina. Halimbawa, hindi nangyari itong buong 2022. Parang kulang, sabi niya nga po. I need more para hindi ako satisfied. 2022. Pero ang ganda po naman, Pastor, na ako napansin ko lang, parang sa iba kasi kapag ganon, ay kulang. Hindi ko na nagawa, hindi nangyari sa buhay ko to. Kasi kapag nakulangan ka, talagang may kulang. Tama.
Di ba ba? Yes. Kapag kami kulang, yan po yung kailangan natin i-consider. Tama. O sa mga meron ng ano man nun, i-reconsider po ulit. Tama. Bakit nagpasimulang dumami yung miracles nila noong mga panahon na yon? Maybe sa mga panahon po na yon, ano po, pangunahin sa kanila ang Diyos sa kanilang buhay. Amen. Kanilang sinisentro sa kanilang mga gawain, hindi sa kanilang effort or Effort. endeavors. Oh, yeah, Ano po? tama. Hindi Kasi sa- may mga nabubulillas or napapalpak po ng mga gawain or mga plans sa buhay natin because we do our own ways. Own effort. Effort, Oo. wisdom, strength. Strength. Pero Sabi natin. parang may nasi-set aside si Lord eh. Ano po? Tama. Kaya yung kagandahan nga po, Tama po yun. the first thing na pwede po natin gawin is, nabanggit na nga po kanina, si Kumusol ka sa Kristo Diyos. muna sa Yun. buhay natin. Amen. Kasi, ang taon ay natatapos. Pero ang pagtitiwala sa Panginoon, wag dapat matapos. Tama. Kasi natapos na yung 2022, 22. sabi po nila, parang nalulose heart na sila. Kaya nga nagkakaroon sila ng New Year's resolution kasi gusto nilang baguhin yung 2022 na ngayon 2023 magpapasimula ng bago. Hindi, maganda ituloy. Kasi ang Diyos sa buhay natin is not a God of second chances lang po. Our God is a God of new beginnings. Amen. Binibigyan tayo ng pagkakataon. And sa pagkakataon po na yon, maganda, makita natin, kung siya yung nagbibigay ng new beginning, wag po natin siyang itabi kapag ka nagpaplano tayo. Amen. Wag natin siyang isawalang bahala, parang nagiging backdrop na lang si Lord sa pagiging Kristiyano or gano'n. So, bagkos, Pastor, unahin. Unahin. Yun. Unahing konsultahin, unahing tanungin, unahing ibigay ang mga plano natin sa Kanya, Tama. and then the rest is Para na siya. okay. Kasi kung tutulong naman po yung Holy Spirit dyan, sigurado perfect po yan eh. Kaya lang, kung hindi ka nagtatanong sa Holy Spirit o sa Diyos, talagang madidiskaril yung mga plano natin. Tama. And worse po, Pastor, sisisihin ng Diyos. Ba't tayo iniwan ng Diyos? Ba't ako iniwan ng Diyos? Ba't ganitong nangyari sa akin? Oh, yes, Parang yung dati sana ang kagandahan na po, ibinigay na kay Lord, kaya lang, i-withdraw yung pagtitiwala. Because kaya naman, simple naman bagay nito, bakit ko pa ibibigay kay Lord? Even in small ways or mga simpleng mga gawain, maganda siguro may isaalang-alang natin, katulad ng binasa natin kanina. Hindi tayo makikiayon sa gawa ng sanlibutan na kaya ko na to. Ano po, easy lang to. Yung pamamaraan ng Diyos, even napaka-easy, even napakadaling gawin, ipagkatiwala natin sa Diyos. Yun yung pamamaraan na meron tayo na baguhin yung kaisipan natin. Tama. Pastor, nais ko rin ipaunawa. Sige po. Hindi naman nangangulugan doon sa sinabi mo. Hindi naganap yung iba sa lahat ng mga plano mo, pero huwag nating isiping walang ginawa ang Panginoon. Marami rin, Siyempre. di ba? Marami siyang mga ginawa, hindi nga lang natapos lahat yung mga plano at pangarap mo noong 2022. Kaya, pwede rin, unahin ng Diyos, unahin pasalamatan siya, dahil, di ba? Marami siyang mga ginawa at itinulong sa atin. Ngayon, pagkatapos nun, kalimutan yung mga nakaraan, yung 2022, at magpapasimula tayo ngayon 2023 na unang-unang ikinukonsulta o kasama ang Diyos sa mga plano. Parang yung kanta po, Ayun. no? Kalimutan ng nakaraan, harapin ang nakalaan. Ayun. Pag meron sinabi, di ba, si Apostol Pablo, sabi niya, ngayong actually, akma po ito sa 2023. Okay. Ang sinisikap ko ngayon, kinakalimutan ang nakaraan. Ayun. At sinisikap na harapin itong mga nasa hinaharap. Amen. So tapos na po ang 2022. Parang Wala na sinasabi tayong po, magagawa. yung pamamaraan ng dati po ni Apostol Pablo po, no? Yung nakukuha niya yung favor ng Lord kasi sumusunod siya sa religion niya. Kaya katapos ngayon, sinisikap yung mga bagay na panginaharap. Yun po yung panginaharap natin ang ating Diyos eh. Yes. Yung nakalaan yung katingin natin po doon eh. Kaya meron pong nakasalita din po sa salita ng Diyos. Nabasa ko po kanina sa comment ng isang kapatid. Set your minds on things above, not on earthly things. Yes. Yung kaisipan na ang Diyos, siya yung nagbibigay, nagkakaloob sa atin ng pananampalataya ng ating panibagong kaisipan. Lagi si Lord eh. Hindi naman po magbibigay si Lord ng mga hindi makakabuti sa atin. Kaya lang, so happen, ang kaisipan ng tao, ito po, no, excuse me po sa mga naunang, merong ganitong klaseng kaisipan po, ay yung first generation mindset. Ano po, tayo po ng mga nakay Kristo, I believe,
lahat ng mga na kay Kristo, dito po patungo. Meron po silang second generation mindset. Kaisipang kay Kristo. Yung sinasabi sa Ephesians. Ano po, na meron tayong kaisipang nakapasakop sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo. To the obedience of Christ. To the mindset na meron tayo. Sabi nga ng Bible, we have the mind of Christ eh. Ano po? Sinasabi ng Scripture na we have the mind of Christ. Ibig sabihin, ang mga bagay na makalangit ay kinokonsidera po ng mga nakay Kristo. Alam po ninyo, may naalala kong isang magandang awit. Diba yung kabisado natin halos, sabi niya, the steadfast love of the Lord never ceases. They're new every morning. New every morning. Great is thy faithfulness, O God. So makikita natin, ang dating taon, nung 2022 tapos na, yun ang isa sa mga pangunahing dapat nating itanim sa isip. Itong 2023, bago. At sa bawat bagong taon, bagong buwan ngayon, at bagong araw, merong bago. Yan ang isipin natin. Yes. Merong bagong ipagkakaloob sa atin ang Diyos. Amen. Tama ba? Tama pa sa? Amen. Palagi may bago si Lord. Saka paano ka makakapag-isip po ng bago kung yung mga dati nandyan pa rin po? Forget the past. Sa mga naririnig ko sa mga trainings po, minsan, halimbawa, dito po sa mga mixer ng ganyan, or sa mga computer, or ano man, dapat i-unload mo muna yung mga bagay na natutunan mong minsan wala po sa system eh. Kailangan mong i-unload lahat yon para makapasok yung bagong sistema. And ganun po sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Meron tayong alam at dinadala sa ating naunang nakagisnan po na relihiyon na bit pa nung makilala natin ang ating Panginoong Hesus. Kaya nga po nagiging dalawa po yung practices natin eh. Yung dati at saka ngayon magkasama. Kaya nga po iwinawoksi nga po ni Apostol Pablo yung mga bagay na mga natutunan niya dati para sa mga bagay na panginaharap. At bigyang daan itong mga panibago. Okay, panibago mga bagay na pwedeng ibigay sa atin ng Panginoon. Alam po ninyo, dun sa talata, na babalikan ko yung talata kanina, that if anyone be in Christ, you are a new creation, di ba? Creature. So, all things are passed away. Behold, all things are becoming new. Di ba? So, ito ay nagtuturo din na ang pasimula ay kay Kristo talaga. Di ba? Di ba, Pastor? Anyone is in Christ. If anyone be in Christ, is a new creation. So, bago yan. Mga bagong kaisipan at bagong mga pananaw na ipagkakaloob sa atin ng Panginoon. Amen. So, dapat lang magtanong, kausapin. So, ano masasabi mo dito, Pastor? Siyempre, si Lord, hawak niya yung mundo. Hawak niya yung buhay. Hawak niya ang ating life. So, kung hawak niya, ito dapat magpasakop tayo sa Kanya. Siyang may hawak eh. Hindi naman natin hawak yung buhay natin. Who can say na hawak mo yung buhay mo na ikaw ay aabot ka ng 100 years? Nobody knows. Only God. Ngayon, kung si Lord ang nakakaalam, magpasakop tayo sa Kanya. Ngayon, paano tayo magpapasakop? Read the Bible para malaman mo yung Kanyang mga instruction. Yes. Si Joshua chapter 1, verse 8 and 9. Sabi ni Lord, huwag kaligtahan, basahin ng Bible. After reading the Bible, you have to meditate it. So, pagpapasimula sa Diyos, pagkatapos pagpapasimula rin sa Kanyang mga salita. Tama. Okay. Unahin si Lord, sabi nga sa John 15:7, if you abide in me, kay Christ. And my word abide in you. And my words abide in you, yung salita ni Christ, ask anything. Ask anything. Nandiyan na yung mga katuparan ng mga pangarap mo na hindi natupad noon. Oo. Sabi na, pag si Lord nagbigay, nandiyan na yung mga pambayad ng utang mo na hindi nabayaran noon. totoo yun. Oo. Detalyado po. Basta yung mga inihingi mo, nandun. Nandiyan na yung mga solusyon sa mga problema mo na hindi na-solve noon. Dalawa lang kondisyon, mga nanonood.
Dalawa lang condition, Lord, so that our vision, yung pangarap natin, yung ating mga gustong magkaroon sa pamilya, personally, individually, as a family, sa ministry, sa trabaho, sa business. Dalawa lang kondisyon. Ano? If you abide in me, manatili. Pag sinabing manatili, huwag kayong aalis. Huwag kayong aalis. Ayun. Hindi, huwag kayong aalis kay Christ. Kasi yung iba ngayon, umaalis sila kay Christ kung kanino sila lumalapit. Hindi lang umaalis, nakakalimot pa kay Christ. Yan pa, yung napakahalaga. Yun pala pinakamahalaga. Abide, manatili kay Christ. Yung word po na abide, basta na napakaganda po yan. Parang yan pagkakaupo nyo ngayon. Ay ba? Yung pagkakaupo, di ba yung abide, nung titingnan natin, lahat ng puwersa natin, bigat natin, inilagay natin sa upuan. Ibig sabihin, yung pagtitiwala natin sa gawang tao, tiyak na tayo, hindi babagsak. Yung word na abide kay Lord, dapat tiyak tayo. Totally surrendered. Hindi ka aalis doon kasi, alam mo, hindi ka babagsak ng Lord. Tama. Hindi ka i-give up ng Lord. Hindi ka ibabankrupt ng Lord. Tama. Hindi ka bibigyan ng inflict ng Lord ng sakit or ano man because yung safe na ka. Gawa tao lang po to, hindi tayo babagsak. First place pa naman po yung inuupuan nyo. So ibig sabihin, kung tayo nagtitiwala sa gawang tao, mas lalo sa gawa ng Diyos. Yung word na abide ay talagang mapapasana all ka na lang sa lahat ng mga naisin mo sa buhay kasi yung pagtitiwala sa Lord, ito po yung medyo challenging sa part po ng tao eh. Tama. Lalo na kapag marunong siya, kaya niyang gawin yung mga bagay, or may sarili po siyang plano aside from the plan of God. Amen. Isa pang nais kong ipahatid po. Actually, dapat malinawan dito yung ating mga kababayan, mga kapatid. Yung mga nasanay ba sa mga pamahihin, mga paniniwala, kaisipan yan eh. Actually, mga naglalaro sa kaisipan, dito raw sa 2023 ito, di ba, nakadepende. Eto na, swertihin daw tayo. Iba naman, mamalasin daw tayo. Ito sa buwang ito, sa mga sa makikita natin, iba't ibang klase ng mga kaisipan namana. Di ba? Namana. Namana. Na pwedeng hindi naman makakatulong, pwede pang magligaw sa kanila. Pwedeng magligaw sa kanila sa tamang direksyon ng kanilang mga buhay. Yun nga po. Basta anong tamang panuntunan para magbigay ng tamang direksyon? Yun nga po yung sinasabi po nila, bisan wala naman mawawala kung susubukin. Okay, ay tutuloy ko itong bagay nito kasi na-practice ng matagal ng panahon eh. Nako. Hindi naalis po yung matagal na panahon. Maling kaisipan. Yes, nagpipray sila ng bago, yung dating nandun na kaisipan, hindi pa rin nawawala. And then, they believe in luck, they believe in... Ayun, swerte. Ano po? Those who are in Christ... noong 2022, ngayon, baka swerte naman ako ngayon 2022. Those who are in Christ, they are blessed. Ayun. Hindi po sila they are swerte. Kaya pala. So, ibig sabihin, kapag si Kristo, kaya nga pala sinabi ni Lord sa Matthew 6:30, that if we seek first His kingdom. Di ba? Unang-una yung kingdom, kasi doon sa kingdom, nandun yung king. Si Jesus na naman yon. At ang Diyos, di ba? Ang Ama. So, nandun siya. And then, and His righteousness, kapag sinunod mo yung kanyang katuwiran, tama yung sinabi mo kanina, Pastor, all these things, nandun na. Yung hinahanap mong swerte, actually, hindi swerte yun eh. Blessing yun na nagmumula sa Panginoon, nandun na. Diba? Yung mga solusyon sa problema mo, nandun na. Yung mga inahangad mo sa Panginoon, sa pamilya mo, sa mga anak mo, kasama na doon, package, kumbaga, kompleto na. Complete package. Yes, complete package. Pagkakalob sa atin ni Lord. So, iwan na po natin yung mga nakaugalian po natin at naitanim sa isipan natin patungkol sa mga swerte. Itong mindset na topic natin, yung mindset natin 2022, Pastor, yung mindset mo, nakakalimutan mo na si Kristo at kanyang salita. Yun. Yung abiding nga kanina, topic na sinabi ni Pastor Jem, pag sinabing manatili kay Kristo, at huwag ka niyang babalingbing. Tatawag ng ibang pangalan. Maraming tao ngayon sa buong daigdig, lalo na sa mga Pilipino, ay iba-iba ang kanilang tinatawagang pangalan. That is mali ayon sa Biblia. Kailangan kay Kristo ka lang, wala nang iba. And after that,
if you only, in Christ only, yung kanyang mga salita, instruction, you have to follow. Yung banal na kasulatan, instruction po ni Lord John. Ngayon, when you read the Bible, meditate the Word, apply it. Halimbawa, 2022, ilang beses kang manalangin. 2022, ilang beses kang umattend ng church. 2022, nagbasa ka ba ng Bible? Those are instruction from the Word of God. So, yung mindset natin ngayon, abay, new. Kailangan maging bago. Balik kay Lord. Back to the Bible. Back to Christ, back to the Word. And then, meditate, and then, live, apply. And after applying, sabi niyo, ang pangako niya, you will be having a victorious life. Ikaw ay magtatagumpay. Hindi lang magtatagumpay. Aalisin ang sakit at gagaling ka. Sabi niya sa Proverbs chapter 3. Huwag kang mag-trust sa iyong sariling kakayahan. Ang kanyang karunungan mo, itabi mo yun. Kasi yun ang sabi ni si Solomon, pinakamatalinong tao na buhay sa daigdig. All is vanity. Yung mga iniisip nating mga plano natin, Pastor, mga plano natin ngayon, abay, naranasan lahat ni Solomon yan. Babae, alaki, bisyo, lahat. Kapangyarihan, authority. Pero sabi ni Solomon, all is vanity. Walang kwenta pala. Pag wala ka sa Diyos. Pag wala ka sa Diyos. Ayun. Pastor, nais kong balikan yung kanina, yung sinabi mo kanina. Kasi merong mga ganitong pananaw, kaisipan, no mindset ang pinag-uusapan natin. Ang sabi ng isang, di ba, hindi lang isa, marami. Kaya wala na akong pag-asa kasi, di ba? Masama na ako eh. Marami ako nagagawang pagkukulang, pagkakamali. Wala na. Kaya ako hindi pinagpapala kasi marami akong mga kakulangan sa Panginoon. Nakakayang lumapit sa Panginoon. May mga kaisipang ganyan eh. Mayroon, marami. Anong chances? Ano ang pag-asa? Gaano kalaki ang pag-asa ng mga taong ganito, Pastor? Sa akin po siguro kasi in-embrace na po nila yung kaisipan na yun eh. Tama. There are times talaga meron tayong ini-embrace, meron din naman talagang nile-let go. Kailangan mong mag-Elsa muna. Let it go. Let it go. Ang dami kasi, maraming mga kababayan po natin, kahit mga nasa simbahan, meron din pong ganun eh. Hindi na ako mababago kasi ang dami ng mga ganitong pangyayari. Kasi yun yung in-embrace. Kahinahan ko yun yung in-accept sa buhay nila. Yun po yung itinatak sa kanilang kaisipan na, sabi nga po, masama na sila. Ako nga po, sabi ko nga po, dating drugista, dating gumagamit ng pinagbabawal na gamot, isipin mo bang makakagawa pa ako na mabuti para sa Panginoon? Only God can change the mind of a people, the heart of a people. Those who are in Christ, sila po yung nakakapag-isip ng bago. Kaya yung isang tao po na yun na hindi nakakapag-isip ng panibago kasi mayroon pong mga sabi kaya po yun, peklat na po kayong karelang kaisipan. Na itang bagay nga ito yung nemila ko karela. Kasi bakit? Yung sasabihin na, mas maganda pa, maging freelancer na lang ako. Narinig nyo na po ba yan? Wala na rin lang mangyayari. Wrong mindset. Yun po. Tama po yun. Wrong mindset. Palitan po ng new mindset. Actually po, mga ganitong klase ng pananaw, ano po, ang dapat nating isipin ngayong 2023. Katunayan po, napakarami sa Biblia na ginamit mightily ng Lord. Yung Israel po na minamahal ng Diyos. Sino nagligtas sa kanila? Hindi naman mabuti kaagad si Moses, di po ba? Hindi naman mabait si Moses dati. Sabihin natin mabait, pero naging criminal siya. Nakapatay siya. And then, fugitive siya, nagtatago siya. Bago tawagin ni Lord at binago, di ba? Binago siya ng Panginoon, nakipag-isa siya sa Panginoon. Tinawag siya. Okay, tinawag siya ng Panginoon bago at nag-response bago iligtas yung bansang Israel na pinili ng Diyos. Pero hindi siya kabaitan talaga, di ba? Dahil nagtatago siya at the time, naging criminal siya. Pero ano nangyari?
nung maniwala siya, nagtiwala siya, at nagpakumbaba siya sa Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoon, Moses, tinatapakan mo yung banal na lugar. Meron pa po akong nakita dito, Pastor. Yung kay Moses na sinasabi nyo, bago tayo magbasa ng mga comments ng mga kapatid, di ba sabi po dito, yung kanyang labi, hindi siya makapagsalita. Mahina siya. Alibay yun. Ang iniisip ng tao, mali siya, palpak siya, hindi siya makapagsalita, hindi siya good, hindi siya accepted. Ang sabi ng Lord, di ba yung response ni Lord sino bang gumawa ng labi mo? Yun! Yung kaisipan ng tao, ay hindi na ako siguro magbabago. Sabi ng tao, yung sinasabi niyo po kanina, mahirap na. Magbago. Mahirap na magbago. Bakit sino bang pwedeng makapagpabago ng isip ng Diyos na tao? Hindi ba ang Diyos? Amen. Yung po yung sinasabi ng Scripture. Kaya sinasabi ng tao, wala na akong chance. Sana po. Mayroon. Ako nga po, nasabi ko nga po, yung walang chance Kaisipang mali. Mali. Kasi si Moses Kaya nga lang, anong sabi ni Lord? Banal itong tinatapakan mo. Ubarin mo yung sandalyas. Ano ang simbolo nun? Simbolo nun yung maruming, di ba, sandalyas, pinakamaruming bahagi ng pag-aari ng isang tao. Inubad niya yun. Ano ibig sabihin nun? Kailangan po isuko natin yun sa Panginoon. Willing tayong magpabago. Ubarin natin yun, isuko sa Panginoon, at doon tiyak na makagagawa sa atin ng dakila. Bagay. Actually po, kahimahimala yung mga ginawa ni Moses. Dakilang bagay. Dakilang mga bagay. May pag-asa sa Panginoon. Amen. Pag-asa. Hallelujah. Basta muna po tayo ng ang dami mga kapatid dito Okay, ng mga basta muna kasama tayo. natin, yung mga nanonood at saka nagko-comment sa atin, mga nakikinig. Brother Delmon de la Cruz, shout out po sa inyo. Magandang umaga po sa iyo. Yes po. Napakasipag lang kapatid na yan. Yes po. Kumusta kapatid? Pagpalain po kayo ng Diyos at sa oras na ito. God bless po sa lahat ng mga nakikinig. Mami Gemma Salonga po. Hello, Mare. Good morning po. Ayan, good Ayan, morning. kasama Happy po New si Year. Sir Feby Balaw. Ayan. Good morning po, mga nanonood sa atin. Pastor Albert. Si Mami Mons, yun. Si biyanan ko good po. morning po. Mabait po yan. Si Sister Christine Grace. Yan. Na lagi din po natin kasama sa boss po to, Pastor. Pastor Rejan, we miss you. Yes, Pastor Rejan. Pastor Albert Gomez, we miss you. Yes po, ito po, nabanggit po ng mga kapatid si Sir Jolan Ramirez Carlos. Nanonood sila sa atin, si Brother Louis Basilio. Yan, and then ito pa po sina Ma'am Jembel Baltasar, anak po ni Mami Patawaran, nanonood para sa atin. Morning po. Nerly Layog nanonood sa atin. Pastor Rejan, maganda yung sinabi po ni Pastor Rejan. When we have Jesus, we have everything. We have joy, everlasting life, salvation, understanding, and satisfaction. Wala ka nang hahanapin pa. Yun. Amen. So, si Mami Amy Rose, yung kasama natin sa sa boss din po ito, And then one way din po, sabi po ni Sister Christine Grace, na pagbabago ng isip ay yung sinabi po ni Apostle Paul, we must set our minds on things above and not on earthly things. God bless po. Pastor Ryan, pa-shoutout naman po sa mga pamilya po ng JRC. God bless po, GMFI. Si Mami Lilet po from Natividad. Yan. Good morning po. Pastor Albert and Sir Rolly Songko nanonood sa atin ngayon. Kasama po natin sa pakikinig. Sige, pawit pa po tayo ng isa bago tayo... Ate, pawit po tayo ng isa. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo.
Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Broadcasting. At ngayon po, magkakaroon po tayo ng mga parting words, Pastor, bago tayo dumako sa ating panalangin. Okay, my parting words ay matatagpuan po sa Lamentation chapter 3, verse 22 to 24. Sa taong 2023 po, pinapaalala ng Diyos sa atin, the steadfast love of the Lord never ceases. Wow, thank you, Lord. Hindi po ito natitigil. Yes. Hindi nag-stop ang kanyang pag-ibig. Yes. His mercy never come to an end. Wow. Ang habag ng Diyos hindi po natatapos. Mga magulang, mga kapatid, mga kaibigan, ang habag ng Diyos ay patuloy pong mararanasan natin. Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Ang Diyos ay mahabagin. Sabi po niya, they are new every morning. Hallelujah! Yes. They are new every morning, mga magulang at kapatid. Kaya kanino ka palalapit? Great is thy faithfulness. Sabi po ng Diyos, dakila ang kanyang pag-ibig. Kaya manatili tayo kay Jesus Christ. Amen. Manatili tayo sa kanyang mga salita. Magkaroon tayo ng mindset na bago ngayon. Dahil ang Diyos, ang mindset niya, early in the morning, palaging bago ang kanyang pag-ibig, pag-asa. Why? Because great is your faithfulness. The Lord is my portion, sabi niya. Amen. I will hope in Christ. Yes. Lamentation 3:22-24. Okay, Pastor Jim. Amen, praise God. Philippians 4:7 naman po yung sa akin, Pastor. Amen. Sabi po dito, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao, ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Amen. Napakabuti pong paalala ito sa atin. Amen. Hallelujah. Yes. Ang mga nakipag-isa kay Kristo, kapayapaan ng dulot ng Diyos. Ang mga Hallelujah. nakipag-isa kay Kristo, ang Diyos ang mag-iingat sa ating mga puso't kaisipan. Muli po, nakikita ko po ang pag-asa talaga sa Diyos. Hindi sa sitwasyon natin, hindi sa meron tayo ngayon na tinatamasa sa buhay, kung sino ang Diyos na nagkakaloob nito para Amen. sa atin. Amen. Okay. Praise the Yeah, Lord. kalimutan na nakaraan. Yung 2022, tapos na po yun. Tapos na yun. At Oo. ang harapin na yung 2023, tandaan natin, ang sabi ni Lord sa Psalms 23, beginning verse 6, that is love and mercy stays Yes. for all the days of our lives. Ibig Amen. sabihin yan, itinawid niya tayo, tinulungan niya tayo noong 2022, tutulungan niya tayo ngayon Mas tutulungan tayo. 2023. Mas sige. Yes, sige Yes. pa. Ayan ang ating asahan, tisipin. Amen. Amen. Mga kapatid, ngayon, lagi nating tatandaan, tayo po ay mahal ng ating Panginoon. Amen. Bukas po tayo sa panalangin, aming amang nasa langit, nagpapasalamat po kami sa pribileyo. Opo, pribileyo po ang maglaan ng panahon sa iyo. Yes. Pribileyo po ang makapagpuri, makasamba, at makapakinig ng iyong mga salita. Ito po ay mga biyaya at mga pagpapalang kailangan po namin upang mabigyan kami ng tamang, Lord, mga lakad, tamang mga kaisipan at tamang mga pananaw
sa buhay. I-bless mo po ang iyong Opo. mga salitang ito. Opo, I-bless mo ang lahat ng mga anak mo na naglaan ng panahon ngayon. Amen. Nasaan man sila, sa iba't ibang mga bansa, pagpalain mo. Yes, Lord. Sa iba't ibang mga lugar ng aming bansa. Opo. Yes, Lord. At Lord, lahat ng mga nagbigay ng oras ngayon, ikaw ang nakakaalam. Ikaw ang makapagbibigay sa kanila ng mga solusyon sa kanilang mga problema. Yes. Tugon sa kanilang mga pangangailangan. Amen. Sa financial man, sa material. O lahat, maging sa spiritual. Pagpalain mo ang bawat isa. Amen. Lord, at lagi mong pagpalain ng programang ito. Opo, Pagpalain Yes, rin Lord. po. Opo, Lord. Itong aming makasama dito sa studio ito, Lord. Yes, Lord Na God. mga, yung technical committee po namin. Salamat po ng Yes, Lord. marami. Yes, thank you, Lord God. Lord, sa iyo po ang lahat ng papuri, parangal, pagdakila at pagsamba sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Mga kapatid namin sa Panginoon, at kahit ngayon mo lang narinig ang programa ito, tandaan mo, sa Diyos laging merong Pag-asa. God bless you all. Amen. God bless, God bless you po. God bless po. God bless you.